Coca-Cola at Pepsi, ang dalawa sa pinakakilalang soft drinks brand hindi lang dito sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. At dahil nagawan ko na ng video ang Coca-Cola at marami rin sa inyo ang gustong malaman ang kwento ng Pepsi, kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan at ang mga bagay na dapat niyong malaman tungkol sa brand na Pepsi at sa kumpanya nitong PepsiCo. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Taong 1893 nang maimbento ng pharmacist na si Caleb Bradham ang isang homemade drink na tinawag niyang Brad's Drink. Bukod sa masarap na lasa ay prinomote rin niya ang soft drinks na nakakatulong sa panunaw o digestion. Nagustuhan ng mga tao ang inumin. Sa katunayan nga ay dumating sa punto na mas marami nang bumibili nito kaysa sa mga gamot na ibinibenta ni Bradham sa kanyang drugstore. Dahil dito ay nagdesisyon ang pharmacist na isara na ang kanyang drugstore at mag-focus na lang sa kanyang soda business. Noong August 28, 1898, dahil na rin sa kasikatan ng Coca-Cola ay pinalitan ni Bradham ang pangalan ng kanyang inumin sa Pepsi-Cola. Ang Pepsi ay galing sa salitang dyspepsia o indigestion na napapagaling daw ng inumin. Dahil sa pagsikat at paglaki ng demand para sa Pepsi-Cola ay itinatag ang Pepsi-Cola Company noong 1902. Si Bradham ang naging presidente ng kumpanya na nagpatuloy pa sa paglaki hanggang maging official trademark na ang salitang Pepsi-Cola noong June 16, 1903. At gaya ng karibal na Coke ay nagdesisyon din ang kumpanya na ilagay ang mga Pepsi-Cola sa bote at simulan na rin ang franchising. Noong 1910 ay mayroon ng 240 franchise ng Pepsi-Cola sa 24 na estado ng Amerika. Nang pumutok ang World War I ay tumaas ang presyo ng mga asukal na lubhang makakaapekto sa produksyon ng Pepsi. Sa takot na mas tataas pa ang presyo nito ay bumili ng maraming stocks ng asukal si Bradham, na naging isang malaking pagkakamali dahil matapos makabili sa mataas na presyo ay biglang bumagsak ang presyo ng asukal. Dahil dito ay magdideklara ang Pepsi-Cola Company ng bankruptcy noong 1923. Ibinenta ni Bradham ang asset at trademark ng Pepsi. Pero gaya niya ay hindi rin pinalad ang bagong may-ari nito na naapektuhan naman ng Great Depression. Kaya sa ikalawang pagkakataon ay muling nagdeklara ng bankruptcy ang kumpanya. Magbabago lang to nang mapunta ang Pepsi sa kamay ni Charles Gut na presidente rin ng Loft Incorporated na naging pinakamalaking candy manufacturer noong 1920s. Inutusan ni Gut ang kanyang mga chemist na gumawa ng bago at mas masarap na formula ng Pepsi-Cola. Siya rin ang nagpasimula ng pagbebenta ng mga 12 ounce na Pepsi para sa halagang 5 cents na halos doble ang laki kumpara sa 6.5 ounce ng Coke para sa parehong presyo. Sinabayan pa to ng mga epektibong marketing campaign gaya ng sumikat nitong radio jingle noong 1940s na Nickel Nickel. Pepsi-Cola hits the spot. 12 full ounces, that's a lot. Twice as much for a nickel too. Pepsi-Cola is a drink for you. Nickel, nickel, nickel. At dala ng nararanasang krisis sa ekonomiya nun ay nagtagumpay ang kampanya ng Pepsi na hinikayat ang mga tao na sulitin ang mga nabibili ng pinaghirapang pera. Dahil nga dito ay muling makikilala ang brand ng Pepsi-Cola sa Amerika. Noong 1950s nang maging CEO ng Pepsi si Alfred Steele. Bilang dating marketing vice president ng Coca-Cola ay alam ni Steele kung gaano kaimportante ang advertising sa tagumpay ng Pepsi. Kaya sa ilalim ng pamamahala niya ay nag-focus siya sa mga malalaking advertising campaign at promotion para sa brand. Maliban dyan ay pinabawasan niya rin ang sugar content ng Pepsi at ipinakilala ang brand sa mga developing countries.
Sa pamumuno ni Steele ay magiging triple ang kita ng Pepsi at magiging pangunahing karibal na ng nangungunang brand na Coca-Cola. Taong 1964 nang ipakilala ang Pepsi variant na no sugar na tinawag nilang Diet Pepsi. Ito ang magiging kauna-unahang diet soda na magkakaroon ng malawakang distribution sa buong Amerika. Isa lang to sa mga hakbang na ginawa ng Pepsi para ma-market ang kanilang produkto sa mga kabataang consumer o yung mga tinatawag na baby boomers ng mga panahon na yon. 1964 din nakuha ng Pepsi ang production rights para sa sikat na brand na Mountain Dew. At nang sumunod na taon naman noong 1965 ay nakipagsanib ang Pepsi Cola sa snacks company na Frito-Lay. Sa nangyaring merger mabubuo ang PepsiCo, ang kasalukuyang kumpanya na may hawak sa Pepsi at sa iba pang brand na pag-aari nito. Nagsimula ang expansion ng PepsiCo noong late 1970s nang makuha nito ang Pizza Hut noong 1977 at Taco Bell noong 1978. Magpapatuloy pa to noong 1986 nang makuha rin ng kumpanya ang KFC at 7-Up. Maliban dyan ay gagawa rin ng ingay ang Pepsi sa international market nang maging ito ang pinakaunang American brand na naiproduce at naibenta sa noon ay kilala pang Soviet Union. Marahil ay narinig nyo na yung kwento tungkol sa kung paano naging pang-anim na pinakamalaking military sa mundo ang kumpanyang Pepsi, mga kasangkay. Nagsimula pa to noong 1959 nang magkasundo ang USSR at USA na magkaroon ng trade exhibition sa kanya-kanyang bansa. Isang Soviet exhibition na gaganapin sa New York at isang American exhibition sa Moscow. Sa exhibit ng Amerika sa Moscow, magaganap ang tinaguriang kitchen debate sa pagitan ng noon ay US Vice President na si Richard Nixon at ang First Secretary ng Soviet Union na si Nikita Khrushchev. Sa kabila ng mainit na argumento ng dalawang lider tungkol sa kapitalismo at komunismo ay isang produkto na gawa ng kapitalistang Amerika ang hindi inaasahang nagustuhan ng komunistang lider. Inabutan si Khrushchev ng dalawang Pepsi, isang gawa di umano sa New York at isa naman na gawa sa Moscow. Natural na mas nagustuhan ni Khrushchev ang Pepsi na gawang Moscow. Sa totoo nga niyan ay nakapitong baso siya nito. At dahil nga sa mga kumalat na larawan ni Khrushchev na umiinom ng Pepsi ay sisikat ang brand sa mga Soviet. At noong 1972 nang makuha ng Pepsi ang exclusive rights na gumawa at magtinda ng soda sa USSR. Pero dahil hindi pwedeng ipalit sa ibang currency ang pera ng Soviet na ruble ay nagkasundo na lang ang Pepsi at USSR sa isang barter agreement. Kapalit ng soda ay babayaran ng Soviet ang Pepsi ng mga Stolichnaya vodka na eksklusibo namang i-distribute ng Pepsi sa Amerika. Naging maganda naman ang takbo ng ganitong sistema sa halos 2 dekada. Pero pagdating ng 1989 ay humina na ang benta ng mga Stolichnaya vodka sa Amerika samantalang patuloy pa rin ang paglaki ng demand ng Pepsi sa Soviet Union. Dahil dito ay nag-isip ang Pepsi ng panibagong paraan kung paano sila mababayaran ng USSR. At isa nga sa mga napagkasunduan ng dalawang panig ay ang pagbabayad ng komunistang bansa sa soda company ng $3 bilyong na halaga ng mga barkong pandigma. Kasama rito ang 17 submarine, isang cruiser, isang frigate at isang destroyer. Kung iisipin nga naman ay kahanga-hanga talaga na ang isang soft drinks company ay magkakaroon ng ganito karaming barkong pandigma. Nagbiro pa nga nun ang dating CEO ng Pepsi na si Donald Kendall sa gobyerno ng Amerika na mas mabilis pa raw nilang madidisarma ang Soviet Union kesa sa mga to. Pero gaano nga ba katotoo ang kalat na kwentong to tungkol sa Pepsi Navy? Well, masarap naman talagang pakinggan ang kwento ng isang soda company na naging pang-anim daw sa pinakamalaking navy sa mundo. Pero sa kasamaang palad ay wala tong katotohanan, mga kasangkay. Unang-una, kung sakali mang napasa kamay ng Pepsi ang mga nabanggit na warship ay hindi to sapat para maging pang-anim sila sa pinakamalaking navy sa mundo ng mga panahon na yon. Maswerte na nga kung makapasok sila sa top 20. Pero higit sa lahat ay wala naman talagang napunta kahit na isang barko sa Pepsi.
Ganito kasi ang nangyari mga kasangkay. 1989 unang napag-usapan ang kasunduan na ibabayad ng USSR ang kanilang mga lumang warship sa Pepsi. Pero noong 1990 na sila nagkaroon ng agreement at nabago pa to dahil sa halip na bibigyan ng mga lumang warship ay igagawa na lang ng Soviet Union ang Pepsi ng mga bagong barko. Pero hindi mga submarine kundi mga oil tankers. At sa kasamaang palad nga ay hindi ito matutuloy dahil makalipas lang ang isang taon matapos ang kasunduan ay tuluyan nang bumagsak ang Soviet Union noong December ng 1991. Kaya sa madaling salita ay hindi totoo ang mga nagkalat na kwento tungkol sa pagkakaroon ng Navy ng Pepsi. Kayo ba mga kasangkay? Narinig nyo na ba yung kwento na to tungkol sa Pepsi? Gaya ko rin ba kayo na nagulat at namangha nung akala nyo ay totoo ang kwento? Pakishare naman sa comment section sa baba. Bagamat Coca-Cola pa rin ang naghari sa soda market noong 1970s hanggang 80s, ay unti-unti namang nakahabol ang Pepsi kahit papano. Salamat na rin sa mga epektibong marketing nito gaya na lang ng 1963 campaign na The Pepsi Generation. Layo nito na maipakilala ang Pepsi bilang soft drinks para sa mga kabataan, samantalang ang Coke ay para sa matatanda. Noon namang 1975 ay sinimulan ng kumpanya ang The Pepsi Challenge campaign kung saan ay hinamon nila ang mga consumer sa isang blind taste test. At ang resulta nga ng test ay mas marami ang pinili ang mas matamis na lasa ng Pepsi kaysa sa Coke. Ito nga ang dahilan kaya naglabas ng bagong formula ang Coca-Cola na tinawag nilang New Coke noong 1985 na hindi naman kinagat ng mga tao kaya makalipas lang ang 3 buwan ay binalik din nila ang original formula na tinawag na nilang Coca-Cola Classic. Mas lalo pang iinit ang Cola Wars noong 1980s nang simulan ng Pepsi ang The Choice of a New Generation campaign na itinampok ang isa sa pinakasikat at pinakamalaking entertainer ng panahon na yon, ang King of Pop na si Michael Jackson. Naging record-breaking ang $5 million partnership ng Pepsi at ni Michael Jackson. At bagamat gumastos ng malaki ay nabawi agad to ng Pepsi dahil sa tagumpay ng campaign na naging isa sa pinakamatagumpay sa kanilang kasaysayan. May mga panahon nga noong mid-1980s na mas marami nang naibebentang Pepsi kesa sa Coke sa mga supermarket. Pero sa kabila nito ay hindi pa rin magagawa ng Pepsi na tuluyang matalo ang matinding karibal na Coca-Cola. Kaya naman nagpatuloy pa ang Pepsi sa pag-e-expand sa iba pang industriya na walang kinalaman sa soft drinks. Maliban sa Pizza Hut, Taco Bell, KFC at 7-Up ay napunta rin sa PepsiCo ang mga brand na Hot and Now, East Side Mario's, D'Angelo's Sandwich Shops, Chevy's Fresh Mix, California Pizza Kitchen, North American Van Lines, Stolichnaya Vodka, pati nga ang kilalang sports equipment brand na Wilson ay naging pag-aari rin nila. Pero pagdating ng mid-90s ay napansin ng Pepsi na bukod sa magasto sa kapital ay hindi rin ganun kalaki ang kinikita nila sa kanilang mga restaurant business. Kaya noong 1997 ay nagdesisyon sila na lumabas na rito at gawa na lang ang mga to ng hiwalay na kumpanya na tinawag na Tricon Global Restaurants na ngayon ay kilala na bilang Yum Brands. At matapos nga to ay nag-focus na ang Pepsi sa pag-e-expand ng kanilang core business sa pamamagitan ng pagkuha ng iba pang malalaking snacks at beverage company. Noong 1998 nang bilhin nila ang Orange Juice Company na Tropicana kasama na ang license para sa sikat na juice brand na Dole. At noong 2001 naman ay nakuha nila ang Quaker Oats Company para sa halagang $14 billion. Dahil dito ay mapupunta na rin sa kanila ang mga brand na hawak ng Quaker Oats gaya ng sikat na sports drink brand na Gatorade. Sa ngayon nga ay isa ang PepsiCo sa pinakamalaking kumpanya sa buong mundo. As of January 2021 ay nasa ilalim nito ang 23 brand na mayroong mahigit $1 billion sa annual sales. Nag-ooperate din ang kumpanya sa buong mundo kung saan ay dinidistribute ang mga produkto nito sa mahigit 200 bansa.
At bagamat hindi nito matatalo ang Coca-Cola sa soda market, ay magiging pangalawa naman to sa pinakamalaking food and beverage company sa mundo na pinangungunahan ng Nestle. Marami-rami na rin ang flavor ng Pepsi mga kasangkay. Gaya na lang nung Crystal Pepsi na inilabas noong 1992 sa US at Canada. Ito yung mga panahon na nauso yung mga colorless o transparent na mga produkto gaya ng clear na sabon, deodorant, pati na rin yung mga transparent na electronics gaya ng Game Boy at Mac computer. At isa nga ang Pepsi sa nakiuso sa tinatawag nun na clear craze, kaya gumawa rin sila ng clear soda. Pero sa kasamaang palad ay hindi to pumatok at nawala rin sa merkado makalipas lang ang 2 taon. At kagaya ng Pepsi Navy ay may sikat din na kwento na kaya raw nawala agad ang Crystal Pepsi ay dahil sinabutahi raw to ng Coca-Cola na naglabas din ng sarili nilang clear soda na Tab Clear. Ayon sa kwento ay ginawa raw talaga ng Coke ang Tab Clear para pumalpak at isama sa pagbagsak nito ang buong clear soda market. Pero gaya ng kwentong Navy ay isa rin to sa mga kwento na hindi dapat agad paniwalaan. Marami kasing ebidensya ang nagsasabi na hindi Tab Clear ang nagpabagsak sa Crystal Pepsi kundi ang masakit na katotohanang hindi lang talaga to nagustuhan ng mga tao. Dito naman sa Pilipinas ay isang flavor ng Pepsi ang sumikat lalo na sa mga batang 90s, ang Pepsi Blue. Taong 2002 unang inilabas ang Pepsi Blue pero gaya ng Crystal Pepsi ay hindi rin to nagtagal sa US at Canada na nawala rin noong 2004. Marami ang sinasabing dahilan kung bakit nawala agad ang Pepsi Blue. Isa na nga rito ay ang paggamit nito ng controversial na food coloring na Blue One o Brilliant Blue na ipinagbawal sa ilang bansa dahil nakakapagdulot daw to ng kanser. Marami rin daw ang nag-alangang inumin ang Pepsi Blue dahil kakulay daw nito ang blue kerosene pati na rin yung mga window at glass cleaner. Pero kahit na hindi ito pumatok sa ibang bansa ay tinangkilik pa rin ang Pepsi Blue dito sa atin. Noong 2002 ay ibinenta to sa bansa para gunitain ang kampyonato ng Ateneo Blue Eagles sa UAAP. Noon namang 2011 ay inilabas ulito ng Pepsi sa Metro Manila bilang Pepsi Pinas. At matapos nga ang tagumpay ng Pepsi Pinas ay naging permanenteng produkto na to na tinawag uli na Pepsi Blue na bagamat bihira lang yung mga nakabote o in-can ay karaniwan namang nakikita sa mga soda fountain ng 7-Eleven. At noon nga lang nakaraang taon ay muli na namang nagbalik ang Pepsi Blue sa bansa na may commercial pa na itinampok ang sikat na Pinoy boy band na SB19 at ang sikat na vlogger na si Mimiya. Kayo ba mga kasangkay? Natikman nyo rin ba yung Pepsi Blue? Pakishare na rin kung ano pang ibang flavor ng Pepsi ang paborito nyo. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Pepsi? Pakishare naman ng mga kwentong Pepsi ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. May ginawa nga din pala akong video tungkol sa controversial na pa-contest ng Pepsi na Number Fever. Sa mga gustong manood, ilalagay ko na lang yung link sa description tsaka sa dulo ng video na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.